up mga kailong? Come back here again with another video na po. So karon kay bangsaw madali kay lo. Asa naman ni boy? Lo. Kita re tao diri ba? Woo! Cute. Let's go. We're here at Trento. Ay, di daw ko. Sasakyan na lang. Kaya sa amin, Roy. Ha? Kaya. Ano lamang, dahil lamang. Ano takano kami? Mangilom sa mang. Kami kay inabi. Ayo, what's up? Adi ka mo simba tong agyan ang simbahan. Kami diri karon sa Trento, Agusan, usapa ka sila diri. Tricycle man. Ani? Nagmotor ka mo, Chay? Ay pagkasal kay Nay, mining sana nga umanga si Way kay ay kami. Yay! So, Ah, padulong mi dito sa Hilux and Robert. stand. Si Toto bagad. Ay. Get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested, open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me, shadowing me, I won. Oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna. I'll never get tired. I just wanna dance, I just wanna dance. Modo ni ang naked dahilan nanas kuya balita kay ngit kayo. Modo ay kay nanamay sa pang. Sige ya. Padayon ta sa tong vlog no kay nanawag sa mukan kayo. Modo ni ang naked dahilan nanas kuya. So kung makita yung montage. I get around despite the loss. I'm over here, gotta get across. Whether you like it or not, there is a moment meant for us. And now you made it, but I already played this. Not interested, open your eyes, let's get it done. Take my hand, just follow me, shadowing me, I won. Oh, the sky is on fire. The lake has turned to a golden sun. Oh, I'll never get tired. I just wanna dance, just wanna. Wanna dance.
So balik namin diri sa among room. Sarado sa nato. So katong camera gigamit dito kagani kay Papa, cellphone niya no, Vivo V15. Kay wala ko isalik bisig batagak ng camera na dito. 29 pass. Worth it kay the best kayo. First time din ako mod to diri Tapos napalibutan ni diri ang mga sige tawagan nit pa mangrove. Lambot ito tawagan ni. Yun. Naligo sa ako kay Hapdos yung nang bay diri Diri dapit Hapdos. Diri Hapdos diri. Basta tibok na Hapdos kayo. Wala maligo dahil ko nag kumanipate. Guys, si Pate nalibang pa. Hi. Si Patay. Dali Pate. Hapdos na kayo kung naong. Yan, intugot na. Netbooks. Buoy. Oh. Tos. Kalang to. Mada ka mo. Si Mamang dahil siya rin sa nabilin diri kaganiya kay kanang dagaton kay siya kanang dali ra siya magsuka-suka ganiya ko pila suka-suka dito sa kinan. So paabot ako diri kay impet nga mahuman og nangutana si Mamang ba kinsa na. Abi siguro niya ako kay istorya na mo jud istorya mo subscribers. Okay, si Pete, so maligos ako. Bye. Dito. Yeah, I'm so fresh. So mga ilong, mga ilong. Kanang by the way, kung nangutanam mo kung asa meron nami sa La Entrada Resort. Yes. So, ang ano lang nako, gusto rin ako maingon nga nindot kayo diri Tapos grabe ang white sand kana nindot kay lahang white sand dito tulo ka island ang amo ang giadtuan. Tapos dili actually upat man dapat. Tapos naluoy man si Mama kay Mama kay siya ra isa dito sa among room ba nagpabilin siya kay mount ganito dagaton kayo siya niya kanang dali ra kayo siya dali ra siya malipong. Yes. So tambay sa mga dali sila relaxing area. Wow, relax. Appreciate. Update ra ta mo niya kay sugdan na ako edit tong video na mo. Tong vlog na ako sa Tacorong kay gusto na ako maging productive. Yes. Nindot kay lang room diri way. The best. Anas Mama ang tawag ani kay Atik. Itong gibuhat next ako Iya ra kong giatik.